natin ang una. Diba? Siya nga palang client ko ngayon dito sa Baclaran. Nagkita kami sa may simbahan para mag-service ulit ako sa kanya ng massage. Hi, Kasablog! Hello po. Hire niyo na po siya sa massage. Masarap po siya mag-massage, promise. Salamat! Salamat sa pag-promote. Yan. Yan, ang mga previews dito. At may salamin pa po. Yan. May salamin pa. Yan. Tara, labas na tayo. Parang hindi namin nakakumpit. Yan, muna siya. Yan. So ngayon guys, tapos na po tayo mag-service dito po sa Edison Lodge, dito po sa may Baclaran. Malapit lang po to sa may simbahan ng Baclaran. Dito po kami nag-check-in ng aking client para po magpa-service po ng massage. So once again mga kapatid, bago nyo po pala makalimutan, pakisubscribe po ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog, at ang aking Facebook page na Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share, at pakipindot na rin pang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Isang mapagpalang Sabado po sa atin lahat at bye-bye. God bless you.